parang there were 10 inmates killed under his watch. Sabi ko noon, i-recommend ako kay Pangulo, killer. Yeah. Bakit killer ba siya? Killer. 10 yung Mukhang natupad po yung wish ng Senator. Mukhang killer po. So, kinonsider ni Presidente, sir, yung recommendation? Parang 10 inmates sa parang Hindi ko po alam na killer siya. Kung hindi killer, hindi pa rin pasado, sir. Importante ay ayusin natin ang UCOR. Alam naman natin na talagang nandiyan dyan yung tatlong kampanya namin ni Pangulong Duterte. Yung kampanya namin laban sa droga, may droga sa loob. Yung kampanya namin laban sa kriminalidad. Merong kriminalidad na nangyayari sa loob. At itong korupsyon, nakukorrupt po yung mga opisyal. So, kailangan linisin ng UCOR. At choice po ni Pangulong Duterte si Bantag. Personal choice niya yan.